Lol. Eh, pwede na ba ipakita? Pwede naman, kaya lang, depende sa adjustment. Ground floor. Ang tinola ni Beth. Guys, lunch tayo. Ayan, nakita nyo naman, konti na lang yung kanin ko, 'di ba? Konti-konti na lang tayo magkanin. Tikman natin yung sabaw. Hindi ba nagka kasi may magic pa, may bitsin ka pa. Beth! Beth! Ano? Ang alat ng tinola mo! Tinola ni Beth ang alat. Baka nagtubi ako sa asin, madam. Maalat nga. Wag kang magbe-betchin. Bawal ang betchin. Asin-asin, asukal. Yun na lang. Ay, eto pala yung ano, masarap to. Ube. Ubing maha. Nagawa ng hipag ko from Chaong, Quezon pa yan. Pag gusto nyo umorder, 50 pesos lang isang ganito. Tapos merong ganitong niyog. Yung burbor, ayan. Yung niyog, masarap yan. At ayan, niready na natin ang pang-ayuda natin sa ating mga magkikita-kita kami mamaya. Bigyan natin sila, papatikim natin sa kanila itong mga maha na ube. At ito naman, ni-request ni Mayora kasi naglilihi yata si Mayora. Nakita niya sa ref namin. Hinihingi niya. So, sige, sa'yo na yan. Di ba gawa rin to sa bigas, B? Sarap. Tapos na ako, ihi muna tayo. Lahat na. Niloloko ako ni Ben. Kasi nga ganito nga daw yung pag nagbablog. Inaano mo yung diskarte ko eh. Niloloko ako. Eh kasi nagbablog ako ng kumakain, ng ano. Eh di ba gano'n naman yung mga ibang vlogger din? Sama kita, gusto mo? So, guys, see you again later. Pagkasama ko ng ating mga madams. Bye-bye. Sleeping time. Sleep na kayo, mga brad. Daddy ka ni Daddy. Alis si Daddy. O, mag-sleep na kayo. Yes. Hahatid ka ni Daddy. Yes. Bakit po? Eh, gusto ni Daddy. Na, sleep na, okay? Tingnan mo. So, yan. Kailangan mag-sleep na ng mga bata. It's already 1 o'clock. Teka. Parang hindi ko alam yan, ah. Bago to, ah. Dito tayo sa liwanag. Parang bago to, ah. Yumi-easy ka na rin ngayon, ah. Bakit may easy ka? Ha? Saan galing yung easy mo? Hindi mo sa akin binili yan, be. Saan galing yan? Magtapat ka. Salamat, Shopee. Sino may bigay niyan? Shopee. Shopee. Gamitin natin tong perfume. Mabango to, guys. Sobrang bango. As in. Favorite ko na scent. Hindi pa rin natutulog. Saan pa pogi nga dyan? Uy. Uy, lipstick ko yan. Bo, kailan ka pa natuto nag-lipstick? Tingin nga, kissable na ba? Uy! Huwag mo sirain! Hindi. Ang gulo-gulo na nga eh. Wow! Pogi, ba ako kumikissable lips? Kiss nga, kiss. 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 Tara na! Hoy, nakabili ka na ng motor mo. Tumigil ka na. Daddy, anong ginawa mo? Ba't ganyan? Ano nangyari? Sinira mo. Pinasok mo, hindi mo ginaganon. Bye-bye. Alis, mami, daddy. Ang bebe naman, ang cute naman yan. Ano?
Mukha. Ano yung mata? Nananakot. Ano? Ba't hindi ka makakibo? Sasama. Hala. Hala. Bye-bye. Ang kukong pandemic. Ayan, walang manicure. In Oat City for today. Sakit sa tenga nung tulog ng sasakyan niya. Nakakairita. Ito na! Ito na ang floor plan. Ay, pwede na ba ipakita? Pwede naman kaya lang, depende sa adjustment, ground floor. Halika na, B. Nakikinig kami lang. Alam mo, lahat kami binatawag sa'yo. Okay. So, kung makikita nyo dito, ito yung naka-landscape area. Landscape. Ibig sabihin, may halaman. Landscape. Ito yung ano natin. Ito yung ano natin pare, setback. Setback dito. Setback dito. Okay? Ngayon, ito yung firewall mo. Sinagad ko dito. Sa side na to. Kung makita nyo, dito tayo nag-park. Dito ka nag-park, dito ako nag-park. Ayan yung lupa, di ba? Ito yung property line, ito yung kalsada. So, itinakataas yan, kaya may up. Di ba, ang pangako ko naman sa inyo, hindi ko ipa-flat sa road, kaya naka-up. So, naka-elevate Naka-elevate tayo. Okay? Ngayon, ito yung, meron tayong sariling gate para sa sasakyan. Okay? 4 ang pwede, kasi malaki pa siya. Okay? 4 ang pwedeng mo i-garage dito. Ngayon, dito muna tayo sa parking ha. May sarili tong gate dito. Pero pwede ka rin pumasok dito. Going dun sa, di ba sabi ko nga sa inyo, at least yung driver saka yung maid's room, hindi na siya papasok diretso. Pero meron din, may passage na sila papunta dito. Drivers, maids, quarters. Ito yung kitchen. Okay, kitchen yan, laki yan. Ilabahan na yan. Yan, sampayan or whatever. Kasi pader naman to. Yan, fence mo yan, fence. Okay, and then ito yung pinaka main dining kitchen mo. Okay? Office mo sis. Binigyan kita ng sarili mong CR dito. So dito mo na i-entertain yung mga, halimbawa, may kliyente ka. Kung ayaw mo padaanin sa main mo, ito yung pinaka high ceiling ha. High ceiling yan. Ito yung living room mo. So pagpasok may porch ka pa, open din to bago pumasok yung malaking door nyo. So, yung porch, ano yung porch? Open lang. Pagpasok mo, may porch ka pa bago pumasok sa pinaka-main line. Pero wala tong roof ha. Pwede kong lagyan to, yung para bang, yung nakita mo Tambayan na, lang. hindi, parang yung parang may trellis lang na may clear na roof. Pero hindi yan totally kasama ng bahay. Porch ang tawag dyan. Okay. Pagpasok mo, ayan, pagpasok mo, ito high ceiling to. Ayan, nakikita mo yung ganyan na yan. Yan ang high ceiling mo. Kasi ito, second floor yan. Yan nakita mo dotted line na yan. High ceiling yan. So ito, ginlas ko yan. Para nakikita yung, maganda yung pasok ng sun doon sa high ceiling. Okay, high ceiling yan ha. Yan, nakita mo ito, high ceiling yan. So ito yung pool. So habang nasa living room ka, may sliding yan. Pwede kang pumunta sa pool. Pwede ito yung paglabas ng pool. Kasi ito, yan, pwede na maglagay ng mga upo-upuan dyan ng mga gusto mo or whatever. Para habang nakaharap ka sa pool. Okay? So ito, access din to. Kung ayaw mo, halimbawa, you have a visitors, ayaw padaanin sa living area. Dito mo padaanin yan sa gilid. Going dun sa office So, sa mo. pool sila dadaan. Hindi, maluwang to eh. Maluwang pa to. Itong area na to, yes, pool area. Ayan. Ngayon, yung gusto mo rin pumunta rito, access ka dito, diretso ka rin dito sa likod. Wow, ang layo na lalakarin natin. Yeah, ang laki yan, di ba? O, ito yun. Okay, so ito yung ground floor, ha? Iwanan ko sa inyo to kung may comment yung mamaya. Okay, let's proceed to second floor. Okay, so ito ang second floor. Okay, kita nyo dito, second floor, okay. So, ito yung master's bedroom with your balcony. Itong balcony mo sis nakapasay. Ito, open to. Kasi nga, garahe ito. Gusto ko, may hangin na papasok dito sa garahe para hindi madilim. So, ito, naka-open. Open below, open below. Ngayon, ito, roof ito ng naka-roof yan. Naka-slope na roof. Kasi dito, nag-fall yung maid's room tsaka yung driver's quarters. Diba? So, ayan, may bathtub ka as you wish. TNB. Walk-in closet. Ayan, walk-in mo yan. Walk-in mo yan. Walk-in mo yan. Master's bedroom. Ayan, pag-akit, hallway, may balcony. Bedroom 1, walang balcony, pero may view naman siya. Tsaka malayo naman tayo sa ano, so may papasok pa rin na hangin. Okay, reason. Bakit ko ito hindi nakadikit dito? Kasi sayang yung papasok na hangin dito sa'yo pag dinikit ko dyan. So, nakalabas siya ng kaunti. Hindi ko masyado dinikit dito. Okay?
So, ayan, bedroom 1, bedroom 2. Hindi ko alam kung saan mo ilalagay si Chanel dyan o si MK. MK. Mm. So, ito isa may balcony. Ito yung naka-high ceiling mo. Kaya wala dito. Pero ito corridor. Corridor, Pero ito corridor. So, tanaw mo sa baba. Yes. May ano to, balkonahin na glass. Naka-glass Ayun. yan. So, matatanaw mo siya pagka may dumarating. Pwedeng ikaw, glass din to, nakikita mo rin siya. Ayan, glass din to, makikita mo rin to, dahil open yan. Ito sa Pramasters? Yes, pwede ako maglagay ng glass dito para nakikita mo yung pagpasok sa baba. Okay. Ito rin, ito man hindi na no-need, pero ito corridor to. Okay. So, Okay lang yan. yes, itong wall na to, pwede ka maglagay ng gandang pwede kasi access yan, tanaw dito. Dahil ito, glass lang to eh. Nakikita mo to sa ginagawa ko. Glass lang yan. Yan, glass yan, okay? So, bedroom 1, may sariling CR, may sariling CR. Sa'yo may bathtub. Sa kanila wala na. Okay? Third floor. Third floor. Ayan. Ito yung sinasabi ko. Ito, MJ's room. Magbagay pa ako ng isang storage, pero it will converted to pwedeng guest room or anything. Kasi alam ko, yung maliit sa baba, it's not enough sa'yo sa storage. So, nilagyan ko ng storage kita, bag storage dito sa third floor. Okay? Pamilya mo, pamilya ni paring Melbert. Depends sa inyo. Bahala kayo. Ito, area to ni pare. So, pwede siyang mag-bar dito, pwede din siyang para Ano yung area niya? Area niya to. Laki ng walk-in closet mo eh. Ang laki. Teka. Bakit ganun? Yung area niya, ang laki. Yung walk-in closet lang yung akin, ang liit. Oo, Kung kanya lang wala buong sa third kanya. floor. Eh kasi, syempre, para at least ganahan siyang, di ba? Okay, sige na nga. So ito, naglagay din ako kasi, ito kasi parang it will serve as a family hall entertainment room. Para sa lahat. Yes, para sa lahat. Naglagay din ako ng powder room dito. Para in case, ano ba, may kasayahan, syempre ay may tao sa baba, o di sa baba iba, sa taas yung iba. So ayan yan. Ito, MK na maliit to, MK. May, oo. kasi si MK, may balcony. O di balcony mo sa baba, balcony niya rin yan. Okay. Kasi magka-form kayo. Yung bag storage, baka gawin kong studio yan. Ay bahala ka na. Basta iyan, nilagyan ko. Pero hindi ko yan nilagyan ng CR. Kasi eto ang common yan. Okay. Kasi kung magiging bag kasi yan, ayoko magkaroon ng water Yes. area. Oo. Kaya, yes, Baka moist. mag-moist. Kaya, Kaya sa closet sis, hindi ba mag-moist yung magkakaroon ng ano? Since ito, Hindi, kasi alam mo kung closet, ito yung room. hindi. Kasi madalas ka nang pumunta dyan. Okay. So, yung bathtub, naka-separate naman siya ng wall. Kumbaga, syempre, sa laki nito, maiwasan mo nang magbasa-basa dyan. Tsaka, ayan, gamit mo naman yan. Hindi naman paninda yan. Di ba? Baka mag-molds. Alin, yung damit? Hindi. Hindi, yung bag. Eh, dito ka yung bag mo? Hindi. Dito mo ilagay yung mga bag mo sa area na walang malayo sa tubig. Okay. Ito kasi, kaya hindi ko nilagyan. Dahil nga storage mo yan Yes, eh. oo. O, kaya wala ako. Storage. Sabi ko nga, ito, saka ito, dito na makikipowder room. Okay. Hindi ako naglagay ng liguan dito kasi ayoko magkalat ng tubig dito. Gusto ko ihilak at Ba, pupo. social lang guest room, merong tigisang Yes, CR. yes. Pero dito, hindi ako naglagay kasi pag sinabing TNB, toilet and bath. Mhm. Ito, powder room lang kasi ayoko maliligo sila dito. Yes. Dahil ayoko magkakalat sila ng tubig dito para ako may amin. Ayoko magkakalat sila ng water dito ha. Kaya ihi at poopsie lang. If they want to take a bath, go there. O, yan. Okay. Okay? Walang ano yan. So, yan. Okay? Okay. So, if you have comments, iwan ako sa inyo. 2 copies yan. Kasi para makapag-render na tayo ng design. Okay? O, may comment? Safety kitchen. Ito na, ito kasi, naka-propose ko, para kung kasi, ito yan, no? Para kasi, Laundry. dirty kitchen is slash laundry. Itong laundry kasi, pwedeng dumikit ako dito. Dito mo ilagay labahan mo. Kaya ako ng laundry, ito yung dirty kitchen. Ayan. Oo, pero ito na yung dirty kitchen, dun mo yung laundry. Yes, dito ka na mag-laundry, oh. Maluwag kasi ito, pwede ka maglabahan. Correct. Tapos dyan yung sampayan. Diyan ka na rin maglagay ng sampayan sa likod. Ito ka na storage sa mga sasakyan mo. Dito. Okay, balikan kayo. Ano namang Okay. alagang-alaga yung mga ano mo, ha? Alagang-alaga yung Kasi yung mga tools mo. alipores mo, Okay, ha? so lagyan ko siya dito ng storage. Ayan. Yung storage niya, hindi na siya papasok sa loob. Diyan na sa garahe. Pang-carwash yan eh. Siya Oo. na nagka-carwash ng sarili niya, di ba tipid? Okay. So nilagyan ko siya ng storage dito. So hindi na siya papasok dito sa loob. Andiyan na lahat yung storage niya. Tapos ito yung powder room ng bisita mo dito sa baba. Okay. Kung CR at CR lang pag-uusapan, napakadami natin CR. 1, 2, 3, 4. Di ba? Oo nga, nabisi. Poops na po. Ay, season ng ano? Saan ang pag nag-pool ka, saan ang shower area? Inilolocate ko pa. Okay. Kasi katabi yun ng katabi yun ng EE. May ano kasi yan eh, may lalagyan ng yung mga parang mga pump yan, Okay. motor. So ilalapit ko yun. Malaki din yung pool, ano? 20 square eh. Malaki Malaki yun.
Ito na, nakikinita-kinita niyo na ba? Makakabog So, ito lang. Kasi alam mo, ako kasi akong nag-ano nito. Pag gumagawa kasi ako ng bahay, alam, may kitchen na parang ako lagi yung titira. Nakatulog to, ito kailangan ko to, ito kailangan. Ito sliding din to. Pwede din lumabas dito. Okay. Para kasi pwede kasi landscape yan eh. So, ito, labahan na yan. So, natatanaw din yung landscape. Luxor si Madam She, siya rin yung gumawa nitong store natin dito. Tsaka yung bag lounge natin sa Alaba. So ngayon, siya naman ang gagawa ng dream house natin. Yes, the pangarap. Yung sinasabi kong pangarap kong may high ceiling na bahay. Ayan. So, dito magaganap. Kailangan po ka. Yes. Diba? Yung totoo, may chandelier sa foundation. Kasi ako naka-chandelier sa bahay ko. Ha? Oo, sa Makati. Yung nakita? Yung nakita? Naka-chandelier. Hindi. Di ba na sa IG ko? Nandun sa IG ko yun. Naka-chandelier. CR naka-chandelier. Naka-chandelier na CR ko. Oo, ang tagal mo sa CR eh. Hindi ka nag-edit eh. Di ba? Ito pagkagandahin natin kasi most ng bisita rito. Dito nagsisiyan. Sa powder. Ma-reply, sino na to? Guys, para matupad ang pangarap nating dream house, bili po kayo ng Nasa bag. powder. Ayun. 2 meters. Kailangan ko 1.2. natin ng Tsaka hindi ko nilagay sa ano. Hindi pa sila tapos mag-discussion. Diba? Tapos ito. So, yun, may mga kinaklarify lang na ilang things. So, hindi pa naman final. Hindi pa final yung pinakita na layout. So, may mga adjustment pa na gagawin. But, sobrang alam yun, sobrang kinikilig ako. Alam ko medyo matagal pa to, pero parang feeling ko mabilis lang lilipas ang araw. Pare, thank you sa pagbayag mo. Kasi Sunday, pinalabas namin si Maren Sherry. Guys, eto na yun. Nay, tatay! Oh, may spot kayo doon. Syempre, hindi mawawala ang spot. Oo, kailangan. So, para pag kasi ito naman, hindi lang naman para sa aming pamilya, syempre para sa ating lahat yan, para sa aming lahat. Ang bunga ng pinaghirapan, lahat sinishare natin yung mga ano natin, di ba? Yung lahat tayo ay gumiginhawa. Oo. Kasi pupunta sa iyo eh. Di ba? Tsaka syempre, sa pamilya. Kilig ako! Excited na si Pontes. Oh, si Asa excited! Kailangan natin laging may meeting. May lagi tayong may meeting. Doon kami sa pool area. May space ba kami? Siyempre, nandun yung maid's room. Dahil nakapundo ka. Oh, excited ka ba? Malapit. Guys, thank you so much for watching. Pupuntahan na namin yung mga iba namin kasama. Part 2 na lang yung kung ano man mangyayari mamaya kasama sila. Bye-bye guys! Please don't forget to subscribe, like, and share! Wala na